Isang matapang na Pinoy boxer na naman ang dumayo sa bansang Japan kanina para makipagbakbakan. Ito ay ang pambato ng Bohol na si Janrel Castino na may record na 4 wins with 4 losses. Makakalaban niya ang rising undefeated prospect ng bansang Japan na si Kota Kaneko na may record na 4 wins with 3 knockouts. Ito na ang pangalawang laban ni Janrel Castino sa bansang Japan na kung saan natalo siya sa kaniyang unang laban via TKO, pero sa kaniyang pangalawang subok kanina ay natalo ulit si Castino via TKO. Sabay nating silipin ang naging highlights ng kanilang bakbakan. Janrel Castino ng Pinas kontra Kota Kaneko ng bansang Japan. Oh, kuan siya supporting mid defense kuan Alex Santissima. Good evening. Sunny Sino, shout out diha dul. Choy Reyes, shout out idol from Agusan del Sur. Okay. Low blow.
Bak. Yung nakablo ang Pinoy. Eh! Ilok. Hindi. Bangon! Ito sa ilok. Out. Yan. Ito sa ilok. Ayaw gini mo timing ang mga hapon sa tiyan. No? Bang! Dungan.